Pag walang schedule at para magkwentuhan kami dalawa, nakukwento din yung mga buhay-buhay ng araw. At sila na ay tawag ng mga Francis at ang kapatid na niya ay pinagbilang, hindi ng Nena, ng Austin, kuya kapatid ng lalaki, hindi naman naabutan ang mga pong sa mga ibang. Pero yung pinagbilang at saka ng Nena, sabi na po sila kaklo ang wala ng buhay. Pero pinagbahan, hindi ko kayo lang dito sa amin. At nagkasakit ka, tapos pinakuli na ito, gusto nila may si Kuya Mar, at para sila nagpapasuso ng kwento sa akin. Na sabay yung pinasususo ng pinagbahan ng si Kuya Piling, at saka ang Kuya Mar, magkasabay. Dahil doon, binangan, malina, nasaktan ng bata. Siya pala kumapit na nakabulatan na talagang makapito kung sa aking mga kasama sa bahay. Ang kaya natin, kasi ang pinakama namin ngayon, wala na ang kulita. Wala naman si Ate Yul, wala naman si Kuya Oli, wala naman si Kuya May. Kami nilang natin tira, si Kuya Nato, ako, si Ining, at saka si Toto. Yung nakuha sa aking ina, talagang yung magkaya kami, Kuya Meme, Kuya Aki, Kuya Omi, Kuya Omi, si Kuya Ben, Ate Meme, Ate Pen, kapatid namin, hindi na kasi sinamulat natin. At talaga po naman, tunay na namin sa mga isang pamilya. At ang Kuya Meme, ang aking napagmandaan talaga ay isa siyang napakamapagmahal sa matatanda. Lalo na nasaksi ako, nakita ko, malita ako. Nakita ko. Pag umuwi galing ng Maynila, sa umaga ko lang, nandiyan sa bahay namin, dala-dala na gata sa akin, coffee, tinimplan niya yun, inibigay sa ina. Talagang sasabihin niya, bakit pa, inangalin. Alam ko, hindi ka sa kapit, kapit sino. Kung talamin, hindi talaga alam talaga. At iyon ang na-register sa isip ko. Nang ko yan talaga tinitingnan ng tunay na ina ang aking ina. Yan sa aking mga magkakapatid, napakabalik. Siya isang tao masayahin, palabiro. Talagang nagbibigay sigla, saya sa bahay. Siya ay masunurin na. Nakita ko kung paano niya sinusunod ng mga intern. Siya ay matulungin, napakamapagbigay, at matuntun sa kamag-anak. Yun ang magagandang katangian natin ito kay Kuya Meme. Napakabait. Lahat halos na mga tao, binabakit, talabatin. Napakaganda kanyang mga pinakitang ehemplo o gani sa aking personal na karanasan. At siya po ay matulungin. Naalala ko talaga si Kuya Ron, matanda sa akin, binigyan ng trabaho niya para na matulong sa akin, sa akin niya. Hindi naman sila akin yun, na nagsisipagaya, kinulog niya. Sila lahat, pag nasa kanila, tumutuloy sa kanila. Pinagpalaki, sa akin, magandang magsalan. At siya, pero naman, kalibat sa mahal niya si Kuya Meme, malapit na mahal na parang niya, ang lahat ng mahal kay Kuya Meme. Kaya, ultimo yung pagkatya sa kanilang buhay mula sa Family Society o sa Manila, siya'y nakisa, nakitungo,
tutulusin nakita ko mas parang hindi pa sa amin na tayo Francisya dahil halos lang nakilala niya. Pwede rin siya mag-downgrade siya kung bando. Kung gusto kilala siya ng lahat ko. Ganon ang ginawa niya adjustment. Lalo na hanggang sa abroad, kasama-sama na sila doon. Nabilulit ang kwento. Ako na hindi lang kasawal talaga. Ibinuhos niya ang kanyang panahon, ang kanyang lakas, ang kanyang nakakabuhay na pinakita na ito niya kasi sa tunay na mapagmahal na asawa. At binigyan si Pilamena na maraming anak na puro na kapatid, mga mag-anak, mga matuluy, at mga makal-Diyos. Lalo na ang mga Grace. Si Grace na ako'y nagkaklamisa ng 1975. Kapag ako, nag-picture pa ako sa ako, may nagkakami siya dito mismo. Isa siya sa front ng procession, all the procession, hawa-hawa kayong malapit sa Paula. Sa ibang pa sa Paula, sinawala sa misa. At sa picture, Grace. Ito sa pagkakamisang yan, alam ko, at tingnan natin na ako'y nabistin sa Palawan, nabistin sa Manila, tapos buong ang pagkakari ko, 39 years na akong palit, 40 years na akong next year. 4 years na kailangan ko sa Palawan, pero yung lahat sa Manila. Natural na uwi ako sa Francis, kahit tao sa Malos na, nakita ko namin. Yung aking miss ko talaga yung aking kamaranahan. Lalo na nga sila Ate, sila Tami, sila Magding, sila Ben, sila Omi, sila Erwin, hindi ba ako. Kahit siya naman doon, natatala ako palibasa, meron siyang privilege sa tao. Kaya, yung magkakapatid na yun, parang lumaki naman sa pagkapare doon sa Prinsesa Catedral, ang kasama ng aking namakilan na kumakawan sa inyo ng mga kapag-anak si Kuya Erwin. Pero si Kuya Mene, kung pinag-aaral sa seminaryo, hindi niya ako makalimutan. Tanda-tanda ko sa sulat ko lang, Kuya Mene, kailangan ko ng dictionary. Pinadala ko ang dictionary. Iyan pang library, pero hindi lang namin hindi lang ang seminarista rin. At hindi lang yun. Pag niya kailangan, agad-agad si Ate Yon, si Kuya Mene, alam si Kuya Roli, pag kami sinusunod sa airport, nagbabakasyon, alam ko si Kuya Mene, siya nga meron tumutulong. So, nakakatay. Ganun ang puri na ginawa na sa aking magkakapatid. Of course, mayroon ng harap sa akin, Kuya Omi, Kuya Omi, kasama namin pananastikan sa bahay. Ganun din sila, Kuya Omi, lahat po sila. Kuya natin, kapag pangalan ng kapatid. Matalang mga sisters, doon na sa lugar ng bahay, ang bigyan nyo, mamaya. Kaya, una, may mga impact sa lugar natin. At bakit sa lugar natin niya, conferences, kaya natatag na record ng student systems. At alam ko na yung mga huling panahon ko yung sa gender, tayo na sa isip niya. Alam mo niya, kahit hindi natin marinig sa kwento ng Fermi, ng mga anak, alam ko, tayo na nasa Frances, tayo na nakakapaganahan, na close kanya, tayo nasa isip niya. Lalo na kanyang mga kapatid, si Kuya Mading, si Ate, at kumama na sila Kuya Omi, sila Kuya Erwin, sila Kuya Ben, nananagis ang turunti. At ang natin dinaran si Ate, Kuya Mading. Ginagawa natin sa mga sabi ng Father Cross, tawag ang dalawang tao. At dapat ng panahon, tayo lahat ay tutulong sa
Kaya ngayon, alam ko ako seminarista, kahit pa paano natulungan mo ako. Yun ang mahalaga para sa akin. Hindi mo kailangan na pare, at saka malalapitan at ikilala mo talaga nagpapasalamat. Tumutulong. Siguro yan ay nadalang ko. Isa siya sa mga tumutulong. Pag nagpapadala sa akin ang amang ina, Oli, Mapioy, alam ko sila yung nagbibigay. Hindi ganun kadali mag-aral sa seminaryo. Sa seminaryo na karoon namin, hindi lang ako malabas. Kahit pastor, hindi nga pinahuli. Kaya pinapadala ng tao. Saka sa Bolivar, pinapadala sa Pio, sa Pio. Wala na sila dito. Kaya ngayon, kasama-sama sa kagulang buhay, alam ko malaking nagtulong sa akin. At hindi ko makakalimutan ang prefer ng mga anak. Ganun kayo naman sa amin. Yung uli-uli kaya ngayon, ilang taon na yan, yung stroke. Grace na kami nagpapagpiso sa anak na ginawa ng person para sa anak person ng yan. Kasama sa kaya ngayon nila. Ano yun yan? Mga years ago. Yung kasapo, alam niya na. Next-talk na siya namin, dahil ito ang salita ko. Ang hipit ng hawak na yun ang talago ng hawak na sa amin. At tuwa siya talaga. Ganon kabait. At pag siya tumutulong, lihim. Hindi mo pinaalam na yung mga nagkawang gawa, pag-iwan. Talagang Christian pa naman. Kaya ngayon, sinasabi ko sa inyo sa pagkat, I love ko lang ngayon. Pinulungan naman talaga ng finansya ng mga panahon na sa seminaryo. Sino ba ang malapit sa akin? Hindi ng tama. Lalo sa panahon ng pagkakana. Siguro aking mga pinsan. Ito yung nesto na talaga napakapagpapagpapag din. Kwento ko ngayon, dahil gusto kong patunayan sa lahat ng ganoon taklos sa ating family ties. At iyon ang isang bagay na gusto na ko yung pagkakas ng aking mga pinsan, ng aking mga magulang, na ipagulat sa lahat ng aking mga pamangkin at mga apot na magandaan. Na tayong lahat na magiging matibay at malakas ang family bonding. Tulad ng pinamulat sa aking ama na aking ina. Walang discrimination o pagkakama. Hindi na binabagay pinsan sa nyo, kapatid, ate, kuya. Iyon ang isang magandang dapat natin pagpapatuloy ng mga pamangkin, mga pinsan, mga apo na ating ito ngayon. Yung ginawa ng inyong mga ama, binigilala natin sa kapatid. Ang turingan, tunay na diwan ng pagkakapatila na talagang alalim ng pagkaugat sa pagkakapatila. Yung mga nag-aaral, tumihinga, nagbibigay na ng panahon, talino, tulong sa mga matatanda. Lalo na sa mga magulang, sila'y napapatawad sa kasalanan ayon sa Biblia. Napagmahal sa mga ama sa kanila na nandito po. Asaan niya ang masagat, yan na magmula sa Panginoon Diyos. Gagawin alam ng Kristiyan. Nasasal sa mga sulatan. Kapag isang tao binigyan mo isang basong tubig, may kalaki na gating panalagan. Higit pa sa isang basong